DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH ang isa pang magandang dula, May Pangako, ang bukas. Grabe ka naman magbiro, Lord. Ganyan ka ba talaga? Mahilig ka ba sa mga sorpresa? Bakit naman ang pinakamahalagang tao pa sa buhay ko? Bakit siya? Dapat ako. Sana ako na lang. Sana ako na lang! May Pangako, ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako, ang bukas. May Pangako, ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako, ang bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sana Ako Na Lang. Dito pa rin sa ating natatanging dulang May Pangako, ang bukas. Late na ba ako? Magsisimula na yata ang competition. Ang tagal kasi ng van kanina eh. Nasaan na ba si CK? Sabi niya pangatlo siya sa mga magpe-perform. Ay, ayun. Nakaupo na siya sa stage. Asa na kaya si ate? Magsisimula ng competition. Hindi na nga makakatating si mama at papa. Wala pa siya. Go, CK! Galingan mo! Nandito na pala siya. Okay. May supporter na ako. Ako na magbibit-bit nitong trophy mo. Ayoko. Sa'yo na itong bag ko. Uy, grabe to. Ayaw mo man lang ipahawak sa akin yung napanalunan mo. Unang beses ko ito na manalo sa singing contest, no? Pero hindi ito yung unang beses na manalo ka sa competition. Ang dami mo na nga sinalihan eh. Palagi ka namang nananalo. Kaya nga, alam mo, proud na proud ako sa'yo. Lagi kitang pinagyayabang sa mga kaibigan ko. I know, right? Lumaki na naman ang tenga mo. Tara na nga. Teka, hindi ba tayo dadaanan ni Papa? Tinext ko na. Hintayin natin doon sa may unahan. Madilim dito. O sige. Salamat ate ha. Sa lahat ng competitions ko, kahit wala si na mama at papa, palagi kang dumarating. Sabi ko naman sa'yo, number 1 fan mo ako. Anong sabi mo? Oh,
Kailangan ko nang ibenta yung isang sasakyan natin para makabili ako ng bago. 4 na taon na yun sa atin. Kailangan ko ng mas maaasahang sasakyan. Lalo na't madalas akong bumabiyahe ngayon. Okay pa naman yung sasakyan mong yun ah. Unahin na muna natin ang tuition ni CK. Ay, sabot pa naman ang sweldo mo para sa kanya, di ba? Si Mary Ann naman, konti na lang ang kailangan bayaran ngayon. O Danilo, hayang ka na naman eh. Inuuna mo na naman yung mga bagay na hindi dapat gawing prioridad. Hindi prioridad? Paano ako makapagtatrabaho na maayos kung wala akong sasakyan? Ang sabihin mo, gusto mo ng bagong sasakyan para ipagyabang sa mga kaibigan mo? Bakit ba kapag may gusto kong bilhin na pangangailangan ko, ganyan lagi iniisip mo? Bakit para sa akin lang ba ang sasakyan? Ginagamit naman natin yun ah. At saka ang kinikita ko sa trabaho, para sa akin lang ba? Para sa atin lahat yun. Bakit ba palagi mo pinalalabas na parang wala akong kontribusyon sa pamilya natin? So, ilalatag mo na naman ngayon ang victim card mo, ha? Aping-api ka na naman. Sinasabi ko lang na matuto kang unahin kung ano importante. Pa, pwede ba tigilan niyo yung pag-aaway niyo? Gabi na. Hindi na naman kami makakatulog ni CK. Ingay-ingay niyo eh. Good night. Doon ko matulog sa walang kwarto. Kahit hindi mo sabihin, doon talaga ako matutulog. Mula ngayon, hindi na ako tatabi sa iyo sa higaan. Kung pwede nga lang, sa ibang bahay na lang ako tumira. Sawan-sawa na ako makipagtalo sa iyo. Ako na lang lagi ang mali. Ako na lang lagi ang hindi marunong magdesisyon. At ikaw lang ang laging tama. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Uy, kayong dalawa? Bakit dito na naman kayo sa bahay matutulog, ha? May LQ na naman kasi sa bahay. As in, long quarrel. Nag-aaway na naman ng mga parents nyo. Pangilang araw na. Huwag mo na itanong. Mabuti pa ilatag mo na yung kutsyon para makahiga na kami ni CK. Now on its 4th day, Ate Rian. Naku! May bago ba? Sanay na kami ni CK sa kanila. Oo nga, hindi naman kami magtataka kung isang araw, sabihin nila na maghihiwalay na sila. Ha? Okay lang sa inyo? Kasi naman kasama namin sila. Sa isang bubong pero wala namang katahimikan. Pwede naman kaming bumisita lang sa kanila. Kung may pera nga kami ni ate, baka bumili na kami ng sarili naming bahay. Kaso, ang mahal ng tuition mo. Grabe ka ha. Babawi naman ako kapag nakakuha na ako ng trabaho. Kapag engineer na ako na lang ang gagawa ng bahay nating dalawa, ate. Buti na lang kayong dalawa. Hindi gaya ng ibang magkapatid na parang aso't pusa. Siyempre, mabait akong younger brother eh. Ang sabihin mo, mabait akong ate. Guys, ang totoo talaga, ako ang blessing sa buhay nyo. Pasalamat kayo, may mabait kayong pinsan, ano? Correct! Ikaw talagang the best, Rian. Kasi kung wala ka, walang kukup-kup sa amin kapag ganitong bigla naming naiisipang maglayas. Sige, eto. Ano ito, ma? Maaga akong alis bukas. Baka gabi na rin ako makauwi. Kumain ka na lamang sa labas kasama ang friends mo. Birthday treat ko na yan sa'yo. Talaga? O bakit, ayaw mo? Gusto. Oo, huwag masyado magpapagabi. Okay, ma. Thank you. Wala, sige. May iwan na kita. Bye. Thanks ulit.
Ano? Wala siya bukas? Wala raw, ate. Okay lang ba talaga sa'yo na hindi tayo nagse-celebrate ng birthday mo? Ikaw nga, nung high school pa yata last birthday celebration mo, na-complete tayo eh. Sige. Okay lang, ate. Okay lang ako. Uy, pwede ka magpakatotoo kapag harap mo ako, ha? Hindi mo kailangang magpanggap. Ano ba naman magagawa ko? Tama naman si mama at si papa. Kailangan nilang magdoble kayod para maibigay nilang ganitong klaseng buhay sa ating dalawa. Ito na lang ang iniisip ko. Kapag tapos na akong mag-aaral, maaari na silang magretiro sa pagtatrabaho. Siguro sa panahon yon, mas magkakaroon na tayo ng panahon para sa isa't isa. Alam ko nahihirapan din sila at ayoko nang gawing komplikadong lahat. Ayos na sa akin ang palagi kang nandyan, ate, para sa akin. Katumbas mo na sina mama at papa. Ay, binubola mo lang ako para payagan kitang mag-sleepover bukas sa mga kaibigan mo. Uy, hindi, ate, ah. Talaga? Oo, totoong sinasabi ko. Masaya akong may ate na kagaya mo. Hindi kita ipagpapalit. Kaya huwag ka muna mag-aasawa, ha? Hoy, 23 pa lang ako. Wala pa sa isip ko yung pag-aasawa. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ba, ano itong nasa ibabaw ng kama ko? Maliit na kahon. Teka, my card. To CK from Papa. Ah, kay Papa pala. Birthday gift niya yata sa akin. Ngayon pa lang niya naibigay. Palibasa 3 araw siyang hindi umuwi dahil sa business trip. Ano kaya naman dito? Teka, bubuksan ko. Wow! Relo! Ate! Si Kay! Oh, ate, tingnan mo itong bigay sa akin ni Papa, oh. Ganda, no? ha? Oo. Ay, pakibili mo ako ng Pride detergent sa tindahan. Mm. Hindi pa pala nakakapag-grocery, wala nang sabon. Isasalang ko yung mga marurumi nating damit. Eh kasi pinaalis ni Mama si Aling Laura. Dahil? Naman dyan, yung isa niyang blouse. Dahil lang doon? Uy, hindi ko na nasanay kay Mama. Sige na, bumili ka muna. Mamaya pagkatapos ko maglaba, samahan mo ako mag-grocery, ha? Okay. Sige, teka lang. Pwede mo bang isuot sa akin itong regalong relo sa akin ni Papa? First time yata natin kumain ng sabay-sabay ngayon, ha? Anong meron? Oo nga. At saka mukhang ngayon ka lang uli nagluto para sa amin, ma. Kumain na muna tayo. Ang sarap nito. Oo nga, ate. Ma, salamat sa pagluluto niyo, ha? Mga anak, Ba't pa? Bakit? Nagdesisyon na kami ng papa niyo. Na? maghihiwalay na kami. Bakit ngayon lang? Mary Ann? Expected na namin sasabihin niyo yan sa amin one day. Sige, Okay lang sa amin, pa, ma. Mas mabuti yung nasa magkaiba kayong bahay. Kesa naman nagsasama nga kayo pero patuloy naman kayo nag-aaway. Oo Hindi nga. naman kayo masaya sa isa't isa. Mary Ann? Kung saan mas matatahimik ang pamilya natin, susuportahan namin ni CK. Approve sa amin ang desisyon niyo. Matatapos na ang kalbaryong pinapasan ng magkapatid dahil sa mga magulang nilang hindi magkasundo. Subalit, ito nga ba ang mas mainam na desisyon para sa kanilang pamilya?
Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, James Quaton, Chiquit del Carmen Amor, at si Phil Cruz sa papel na si Kay. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Sana ako na lang. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, may pangako ang bukas. DZRH, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas. Grabe ka naman magbiro, Lord. Ganyan ka ba talaga? Mahilig ka ba sa mga sorpresa? Bakit naman ang pinakamahalagang tao pa sa buhay ko? Bakit siya? Dapat ako! Sana ako na lang! Sana ako na lang! May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sana Ako na Lang. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas. Sigurado ka bang okay lang talaga sa inyo na maghihiwalay ang mga magulang nyo? Siguro ngayon palang nagsisink in sa'yo, no?
Nang isang araw nga na-realize ko na hindi na uuwi si Papa sa bahay. Nalungkot ako. Sabi ko na Pero Rian, mabuti na rin ito. Kasi ayokong dumating sa puntong tuluyang mawala yung respeto nila sa isa't isa. Ayoko ding dumating sa punto na papuno na kami ni CK sa kanilang walang katapusang pagtatalo. May hangganan talaga ang bawat bagay. Pati ang mga relasyon. Ang mahalaga, wala namang nagbago sa turing namin sa kanila ni CK. Magulang pa rin namin sila. Sa bagay. Pero Mary Ann, kung malungkot ka, huwag mong itago. Pwede ka naman maging malungkot. Pwede ka rin umiyak. Doon lang madalas na silang mag-aaway. Nahihirapan kami ni CK noon, pero nasanay na lang kami. Tiyak, ganun din yung mangyayari ngayon. Sa una, mahirap, malungkot. Pero masasanay din kami. Masasanay din kami sa katotohanang hiwalay ng mga magulang namin. Sige, nung isang araw pa yung ubo mo Gusto mo samahan kita magpa-check up? Hindi, okay lang ako, ate. Sigurado ka. Oo. Baka kasi natutuyuan ka ng pawis. Panay basketball mo Para naman may physical activities ako kahit papano. Ay, siya nga pala, malapit ng board exam mo, ha? Ready ka na ba? Ako pa. Wow. Kailan ba ako hindi naging handa? Hindi ako sumasabak sa laban ng walang armas. Oo na, ikaw na. O ikaw, kumusta yung grades mo? Naku, ako pa ba? Kapatid talaga kita. Talaga magkapatid tayo. Ate, buti pa. Tulungan mo akong maglinis sa atik. Masyado ng maraming alikabok yung mga libro doon Tsaka, bumili rin ako ng Star Wax para sa sahig. Tara, halika. Te, kumusta na kaya si Papa? Gusto mo? Bisitahin natin siya? Sabayan mo na akong kumain, Marian. Kumusta naman kayo dito pa? Maayos naman. Tahimik dito. Kung gusto niyo ni CK, dito kayo matulog minsan. Mukhang maganda nga tumambay dito pag weekend. Sabihan niyo lang ako ng maaga para maiwan ko sa inyong susi. O kumakain ba kayo ng maayos? Ano ba itong ulam na to? Ilang araw na to? Kagabi lang yan. Pa, kumain kayo ng maayos ha? Hindi na kayo bumabata. Kailangan ingatan niyo yung kalusugan niyo. Sa tono ng pananalita mo, parang nabuhay uli ang lola mo. Kumusta naman ang mama mo? Okay naman. Medyo tahimik na siya ngayon. Kasi wala na siya kaaway. Si CK? Nasa school pa. Gusto niya nga sumama kaya lang may sasalihan na naman daw siyang competition. Napaka-competitive ni CK, ano? Daming pangarap sa buhay. Mas mainam nga ang ganyan. May ibang kabataan ngayon hindi alam kung anong gusto nila sa buhay. Buti nga yung kapatid mo, alam niya kung anong direksyon niya. Ang taong walang pangarap, madaling mapariwara. Tama. Tama kayo pa. Salamat, anak. Salamat? Saan? Dahil kahit marami kaming pagkukulang ng mama niyo sa inyo, palagi kang nariyan para kay CK. Masaya akong makita na mahal niyong dalawa ang isa't isa. At ngayon,
balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Sige, inuubo ka. May gamot yan sa medicine kit natin. Uminom ka. Wala ito, Ma. O nga pala, yung pang-tuition mo, iniwan ko sa aparador mo sa kwarto, ha? Thanks. May kailangan ka pa bang iba? Wala na ho. Kapag may kailangan ako, nandiyan naman si ate. Sige, message mo na lang ako. Okay, Ma. Kapag may kailangan kayo ng ate mo, ha? Okay. Ikaw, okay ka lang ba? Mukhang ang dami mo yatang ginagawa ngayon, ha? Oh, Carmen, don't worry about me. Ang ayusin mo ang pag-aaral mo. Ma, hindi ka ba nalulungkot na halos kalahating taon na nating hindi kasama rito si Papa? Sige, wala akong panahon para sa mga ganyang bagay. Maraming mas mahalaga na dapat atupagin. Sa bagay, marami kang obligasyon sa trabaho at sa mga kliyente nyo. Canada? Pero pa, ilang taon? Hindi ko pa sigurado. Pero initially, 2 taon ako ron. Kailangang ma-establish muna ang branch ng company kaya hindi ko pwedeng iwan basta-basta. Pwede ba kaming sumama? Oo nga, kahit na tourist visa lang ang dali namin. Mga anak, may mga priorities kayo. Sabi mo dati pa, magbabakasyon tayo. Hindi na nga natuloy. Hayaan nyo, baka after a year, pwede kong magawa ng paraan. Talaga? Okay. Kailan kayo alis? Next week na. Pa, mag-ingat ka, ha? Tatawag kami ng madalas sa'yo. Alam na ba ni Mama? Kayo na lang ang magkwento. Okay. I-update nyo ako sa lahat ng nangyayari sa inyo, ha? Oo. Pa, alagaan mo mabuting sarili mo doon, ha? Saka, huwag kang maghahanap ng ipapalit kay Mama. Oh. Malulungkot kami ni ate kapag nangyari yun. Si Kay, matanda na ako para dyan. Wala yan sa isip ko. Dapat lang. Baka mamaya niyan, hindi ka na umuwi rito sa amin. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Hindi na naman kayo nakapaghugas sa mga pinagkainan nyo. Kasi ilang oras na naman kayo nag-video call sa papa nyo. Ngayon lang naman, Ma. Sobrang busy nga ni Papa sa Canada, kaya sinamantalan na namin ni ate. Pagod na nga ako sa trabaho. Pagdating ko rito sa bahay, ako pa itong Magpahinga na kayo. Ako na mag-aayos sa kusina. Hindi pa kayo pagsabihan, oo? Ma, wala kayong oras na kumustahin kami ni CK. Pero lagi kayong may oras para bungangaan kami. Bungangaan? Oo. Tama ba yung narinig ko, Marian? Ma, ate, tama na yan. Bakit? Totoo naman, di ba? Ate, Mula noon hanggang ngayon, wala na kayong ginawa kundi bungangaan kami ni CK. Pati si Papa. Buti nga si Papa umalis dito sa bahay. Kaya mas tahimik ang buhay niya ngayon. Bastos! Porke may trabaho ka na, kaya nakakaya mo ako sagot-sagutin? Ha, Marian? Ano pinag-iayabang mo? Ang kakarampot mong sweldo dyan sa trabaho mo? Ha? Baka nakakalimutan mo, ako pa rin ang bumubuhay sa inyo. Ako pa rin ang nagpapakain sa'yo. Bakit? Kaya mo na ba ang sarili mo? Kaya ganyan ka magsalita? Kaya mo na ba ang sarili mo? Kung kaya mo na ang buhay mo, huwag ka nang uuwi rito sa bahay. Tingnan ko lang kung magawa mo nang tumayo sa sarili mong mga paa.
pinagsalitaan mo ng ganun si tita. Sabi ko naman sa'yo, Rian, may hangganan din ang pasensya ko. Kahit na. Mama mo pa rin si tita. Dapat magtimpi ka na lang. Naku, napapagod na ako sa kanya sa totoo lang. Si Papa, kahit palaging busy sa trabaho, pero kapag may panahon siya, pinararamdam niya sa amin talaga na mahalaga kami. Pero yung si Mama, ewan ko ba? Parang wala man lang siyang amor sa amin ni CK. Stressed out lang talaga si tita sa trabaho niya. Mula nung mga bata kami, palagi na lang ganyan ang excuse niya sa amin. Nagtatrabaho siya para sa amin, para may maibigay siya sa mga pangangailangan namin. Nai-invalidate ang nararamdaman namin ni CK. Pakiramdam namin, mali na hilingin yung oras at atensyon niya bilang isang ina. Pero anong plano mo ngayon? Kung may mahanap nga lang akong apartment na kaya kong bayaran buwan-buwan, uupa na lang ako. Di muna ako uuwi sa bahay. Ate, saan ko ito lalapag? Diyan sa ibabaw ng Ito. sopa. Pakibaba mo na lang. Oh. Bigat. Sorry, CK, ha? Nangalay ang braso ko ah. Ang taas pa naman ang hagdan itong nakakuha mong apartment. Sensya ka na. Ito pa lang ang kaya ng ate mo, eh. Hindi ko pa kaya kumuha ng kondong may elevator. Bakit kasi lilipat ka pa eh? Makipagbati ka na lang kay Mama. Mabuti na rin ito. Tama si Mama. Kailangan ko na rin matutuwang tumayo sa mga sarili kong paa. Kasi matanda na ako. Hindi pwedeng habang buhay akong umasa sa kanila ni Papa. Inuubo ka na naman. Teka lang, gusto mo ng tubig? Ha? Ate, Bakit? may... Oh my God! Bakit may dugo? Sige! Hindi. Kailangan mo na magpa-doktor. Halika, sumama ka sa akin. Magpa-check up tayo. Hindi na yata simpleng ubo yung nararamdaman mo. Sa gitna ng pagbabagong nagaganap sa pamilya ni Danilo at Imelda, darating ang hindi nila inaasahang pagsubok. Paano nila ito haharapin? Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, James Quaton, Chiquit del Carmen Amor, at si Phil Cruz sa papel na CK. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaan sundan at pakinggan ang mga susunod pang kapanapanabik at madamdaming kabanata ng kasaysayang ito. Sana ako na lang. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH ang isa pang magandang dula, May Pangako, ang bukas. Grabe ka naman magbiro, Lord. Ganyan ka ba talaga? Mahilig ka ba sa mga sorpresa? Bakit naman ang pinakamahalagang tao pa sa buhay ko? Bakit siya? Dapat ako. Sana ako na lang. Sana ako na lang! May Pangako, ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako, ang bukas. May Pangako, ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako, ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang 3 kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sana Ako Na Lang. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako, ang bukas. Ikaw ba ang kapatid niyang panganay? Yes, Doc. 2 lang kami magkapatid. Mary Ann, Ano po? Ang sakit ng kapatid ko. may dumapong hindi pangkaraniwang sakit sa kapatid mo. Kailangan niya ng mahababang medikasyon. Pero tatapatin na kita. Hindi ko magagaranting tuluyan siyang gagaling. I must say, he has 5 years to live. Ano po? Anong 5 years? May taning na ang buhay niya. May taning? Dok, ang bata pa ng kapatid ko. Sigurado ba kayo sa sinasabi niyo? I suggest, isama mo rito ang parents niyo. Importanteng malaman nila to. Hindi pwede yung sinasabi mo. Hindi mo pwedeng taningan ang buhay ng kapatid ko. I'm sorry. Hindi ako naniniwala sa'yo. Dadalhin ko siya sa ibang ospital. Ipa-check up ko siya sa ibang doktor. Ate, bakit wala kang imik mula pa kanina? Kanina mo pa hawak-hawak ang kamay ko. Ano raw ba sakit ko? May pasok ka ba bukas? Meron. Umabsent ka muna. Ah? Magpapacheck up tayo sa ibang doktor. Bakit ba?
Ano raw ba sakit ko? Hindi kayang ma-diagnose ng doktor na yon kung ano talaga yung sakit mo, kaya hanap tayo ng iba. Talaga? Oo, Si Mama, sinabi mo na sa tsaka kanya? na. Ako na bahala sa kanya. Eh, Sa ngayon, umuwi muna tayo. Nagpa-second opinion kayo. Pero, same pa rin ang diagnosis. Rian, hindi pwede. An, kumalma ka muna. Paano kung kakalma? Kung ikaw nasa kalagayan ko, matatahimik ka ba kapag sinabi ng doktor na may 5 years na lang ang kapatid mo para mabuhay? 19 years old pa lang si Siki. 5 years from now, 24 pa lang siya. Napakabata niya pa. Oo, naiintindihan ko na nag-aalala ka. Pero, Hindi lang ako nag-aalala. Hindi ko maunawaan ang nararamdaman ko. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Para akong nalulunod ngayon. Parang binibiyak ang puso ko. Sige lang. Iiyak mo lang yan. May sakit ang kapatid ko, Rian. Malubha ang sakit ni Sike. At hindi ko matatanggap yun. Hindi ko kaya mawala siya. Hindi ko kaya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Sige? Ikaw pala. Bakit narito ka? Akala ko may sarili ka ng apartment. Ano ginagawa mo rito? Ma, Marian? Bakit ganyan ang itsura mo? Ano nangyayari sa'yo? Marian, ano ba? Magsalita ka. Ma, si Sike. Bakit? Ano nangyari kay Sike? Ma. Magsalita ka! Ano nangyari sa kapatid mo? Kailangan niya sumailalim sa medication, ma'am. Kailangan niya rin mag-chemotherapy. Ang sabi mo, napakaliit na porsyento lang sa mga tao sa mundo na nagkakaroon ng ganitong sakit. Kung ganon, bakit ang anak ko? Bakit siya? Hindi ko po kayo masasagot, ma'am. Doktor ka! Bakit hindi mo alam? Dapat alam mo! Dapat may explanation ka! Ma'am, alam kong mahirap para sa inyo natanggapin ang kalagayan ng anak nyo. Pero maaari pa nating maprolong ang buhay niya. Madugtungan kahit paano ang buhay niya sa pamamagitan ng medication at ng mga sinabi kong paraan sa inyo. Kaya sana... Ang gusto ko malaman bakit ang anak ko ang kailangan makaranas nito! Bakit siya? Bakit ang anak ko? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Hanggang kailan niyo pa ililihim sa akin ang totoo kong kondisyon?
Kahit naman hindi niyo sabihin, nararamdaman ko sa katawan kong may problema. Sige. Ma, sabihin niyo na sa akin ni ate. May malubha kang sakit. Mary Ann, Anong sakit? May taning na ang buhay mo. Mary Ann, ano ka ba? Ma, huwag mo nang pigilan si ate. Karapatan kong malaman ng totoo. Sige. Rin sumasagot si Tito? Hindi pa rin. 3 araw na ako nagme-message sa kanya. Hindi pa rin niya nakikita yung chat ko. Ay, nasaan na kaya siya? Natatakot ako baka kung ano na nangyari kay Papa. Huwag mo nang dagdagan ng mga iniisip mo. Hindi yan makakatulong. Magsisimula na sa medication niya bukas si CK. O ano, kumusta siya? Kumusta si Tita? Alam mo Rian, sa mga panahon ito, napakahirap sagutin ang tanong na yan. Sa totoo lang, hindi ko nga naunawaan ang nararamdaman ko. May pagkakataon na gusto kong umiyak. Pero wala namang tumutulong luha sa mga mata ko. May mga pagkakataon parang blanco ang pakiramdam ko. Madalas nga hindi ako makatulog sa gabi. Minsan naman pakiramdam ko, nananaginip lang ako. Pero hindi naman ako nagigising. Madalas nga, nananalangin ako sa Diyos na sana ako na lang. Yan. Ako na lang ang may sakit. Ako na lang ang kunin ng Diyos. Nakatulog na si Siki. Ang dami niyang ininom na gamot. Ngayon ko lang uli na pagmasta na matagal ang mukha ng bunso ko. Napakalaki na ipinagbago niya. Binatang na siya. Parang kailan lang. Hinihili ko pa siya. Nasaan ba ako habang lumalaki ka, Siki? Bakit hindi ko na namalaya na paglipas ng panahon?
hindi ka pa nagkaroon ng sakit, hindi pa ako magkakaroon ng pagkakataong pagmasdan ka. Anak, sorry. Patawarin mo ko. Patawarin mo ko sa mga panahong wala ako sa tabi mo. At hindi ko nagampanan ang pagiging ina ko sa iyo ng ate mo. Patawarin mo ko. Oh, si Kay. Magpalit ka na ng damit. Ate, kailan ako uuwi sa bahay? Mamaya tanungin natin si Doc Bart. Gusto ko nang umuwi. Oo, huwag kang mag-alala. Makakauwi ka rin. Makakauwi na rin tayo. Si Mama. May binili lang. Sige na, magbihis ka na. Ate, nasusuka ako. Ha? Ay, sandali ah. Kukunin ko yung bedpan. Ay! Naku. Sorry ate, hindi ko na napigilan eh. Okay na. Lilinisan ko na lang itong bed mo. Pasensya na. Pasensya na. Hindi ka na nakakapagtrabaho ng maayos dahil sa akin. Ano ka ba? Ba't ka nag-iisip ng ganyan? Kapatid kita, hindi ka ibang tao. Gusto kong alagaan ka. Salamat ate. Shh, tama na. Ang gusto kong gawin mo, ha? Magpalakas ka para makauwi ka na sa bahay. Siya nga pala, si Papa. Alam na ba niya tungkol sa akin? Marian, hello. Pasensya ka na hindi kita nasagot kaagad. Nawala yung cellphone ko tapos sumubay pa yung problema sa branch namin dito. Ano, kumusta kayo? Pa, Nasaan ka ngayon? dito sa ospital. Ospital? Bakit? Pa, Ano nangyari sa'yo? hindi sa akin. Sino? Si CK. May malubha siya sakit. Ano? Sige na, Mary Ann. Bilhin mo muna yung mga gamot niya at bumili ka na rin ng unique toothpaste. Ubus na kasi yung dala ko. Okay, ma. Hindi ko alam kung tama ang desisyon ko mag-resign sa trabaho. Lalo na't kailangan ni Siki ng malaking halaga para tuloy-tuloy ang medication niya. Pero hindi ko kaya magtrabaho habang inaalala ang kalagayan niya rito sa ospital. Sino kaya ito? Baka si Rian. Imelda. Danilo? Maging daan kaya ang karamdaman ni CK upang magkaayos na muli ang kanilang mga magulang? Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, James Quaton, Chiquit del Carmen Amor, at si Phil Cruz sa papel na CK. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga.
Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabipang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Sana ako na lang. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.